Maagang nagtungo sa Santo Domingo Gymnasium sa Santo Domingo Albay ang 54 anyos sa sinanay Cynthia Barreda ng Purok 1 Barangay Santo Domingo para ipakonsulta ang pananakit ng kanyang tuhod sa medical mission na pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Atty. Jill Bungalo nitong Biyernes. Kwento ni Nanay Cynthia, nagsimula ang pananakit ng kanyang tuhod mula nang siya ay madapa. Kahit nga raw ang kanyang balakang ay nananakit na rin. Kapos din siya sa pera kaya hindi niya raw ito na ipakonsulta sa ospital. Subalit dahil sa medical mission na ito, nagkaroon na umano siya ng bagong pag-asa. Para po kay Kong Jill, salamaton pong maray sa dakulon po siyang natatabangan digdi sa bilog na Santo Domingo. Dahil po kaani yung mga niya pong pagsapa medical mission. Isa rin sa mga nagtungo sa gymnasium ang 55 anyos sa sinanay Teresa ng Barangay Santo Niño na nais din na maipakonsulta ang pananakit ng kanyang likuran. Ay, maugmahon po ako tanatabangan sa mga nagtirios na arog kaning ding pambakal kibulong. Daing kapasidad na magpa-check up sa ibang arugan sa tamin sa mga perming para noon mambaga po. Pasalamat ako taigwa digding libre ng check up, libre pang bulong, libre pang pagkaon. Kabuang 500 residente ng naturang bayan ang nakinabang sa medical mission na ito ni Congressman Bungalon. Bukod sa mga taga-barangay Santo Domingo at Santo Niño, binuksan din ang aktibidad sa mga taga-barangay Nagsya, Del Rosario, San Francisco Market Site, Buhatan, San Fernando, Alimsog, Salvacion at San Vicente. Dako lamang papasalamat ini lalo sa mga kadaklangan mga may nagarilang diri mga ake, mga gurang, lalong-lalo na sa mga high blood ta, wala man sinong pambagalkan sa inda mga maintenance. Salamaton po kong Jill Bungalon. Bukod sa libreng check-up ay namigay din ng libreng mga gamot. Samantala, naging matagumpay ang aktibidad dahil sa pakipagtulungan ng mga healthcare volunteer. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.